Yan, ang nabili ni Gab doon sa naipon niya. Dahil ng pera. Hindi masama loob mo. Hindi. Utang yun eh. Di ba, anak na? Baka madali. Tingnan nga natin yan. Buksan mo ilaw eh. Wow! Wow! Buo na pala? Lalagyan pa ng tubig sa kabate. Tapos, sige nga, tingnan mo nga. Ganda. I-post mo nga yan, nak. Mag-post ka kasama niyang nabili mo. Ayan, oh. Suot mo tong salamin na binili mo. Yan, galing sa ipon niya ng isang taon. O, post. 1, 2, 3. Galing mag-ipon na. Next year, ano naman pangarap mo? Ano naman pinag-iiponan mo next year? Di mo pa alam, bala na. Kailangan pa din 8,000. Kailangan maka 8,000. Bakit? Eh, kailangan pa ng 4,000 pa. Bakit? Sabi natin Karel, 8,000 ta makakabili na cellphone. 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 Hindi, cellphone ka pa na. Kaya nga. Tanong mo kay ate. Sige, mag-ipon. Diba te? Sige lang, mag-ipon ka lang mag-ipon. Baka kalulilo kasi at. Yan, sineset up na. Ano tawag dyan? Mecha X. Mecha X multifunctional robot. Nahulog pa yung pagkain kanina to. Kay Daddy. Ako utang sa'yo. Sige na. De, yung ano mo. Drop mo na lang. Huwag kutsarahin mo. Baka... Ikaw na natin yung mga. Baka mag-short yan. De, ikaw na. Ayan oh! Bakit kumukuhan? Baka nakabukas. O, nakabukas naman, Gabo. Ay,